Amen. Magandang umaga po sa bawat isa. Isang malamig at maulang umaga sa bawat isa. Amen. I invite everyone, tayo pong lahat ay tumayo. Ayan. Pwede bang sabihin mo sa katabi mo, good morning! Giniginaw ka ba? Amen. So sa umaga pong ito, tayo po muna ay umikot. Batiin po natin ang bawat isa, kamayan ang bawat isa. Let's welcome each other sa umaga pong ito. Amen. Ikaw ay aking kapatid, minamahal kong kapatid. Sabay-sabay tayong purihin siya. Walang pagsubok na di kaya kung si Kristo'y manguna. Habang may pag-ibig at kaisa, ikaw ay aking kapatid, minamahal kong kapatid. Sabay-sabay tayong purihin siya. Walang pagsubok na di kaya kung si Kristo'y manguna. Habang may pag-ibig magkaisa. Muli pa, ikaw ay aking kapatid. Ikaw ay aking kapatid, minamahal kong kapatid. Sabay-sabay tayong purihin siya. Walang pagsubok na di kaya kung si Kristo'y manguna. Habang may pag-ibig magkaisa. Amen. Yes, so God, salamat Panginoon dahil nandito kami magpupuri sa inyo, Lord God, at magpapasalamat. Narito kami, Panginoon, nagpapakumbaba sa inyo, Panginoon. Nagsusumamo kami sa iyong pagkilos, ipadama mo po sa amin ang inyong pagmamahal at pag-ibig, Lord God. Salamat po sa umagang ito dahil binigyan niyo po kami ng pagkakataon na magpuri at magpasalamat sa inyo. Amen. Narito kami, nagpapakumbaba, sumasamba sa iisang Diyos. Hinahanap namin karita ng iyong mukha, sumasamo sa iyong pagkilos. Narito kami, Diyos. Narito kami, nagpapakumbaba, sumasamba sa iisang Diyos. Hinahanap namin karita ng iyong mukha, sumasamo sa iyong pagkilos. At sa himig na hain, tanging dalangin, kami
amin ang iyong kalwalhatian, hanggang ang aming kaluluwa'y mapuspos ng lubusan, at sa aming kalagitna'y bumabag ang kalangitan. Dakila ang iyong iparanas mo sa amin ang iyong kapangyarihan. Ipamalas mo sa amin ang iyong kalwalhatian, hanggang ang aming kaluluwa'y mapuspos ng lubusan, at sa aming kalagitna'y bumabag ang kalangitan. Dakila ang iyong ngalan. Sa amin ang iyong kapangyarihan. Ipamalas mo sa amin ang iyong kalwalhatian, hanggang ang aming kaluluwa'y mapuspos ng lubusan, at sa aming kalagitna'y bumabag ang kalangitan. Dakila ang iyong ngalan. Dakila ang iyong ngalan. Dakila ang iyong Maganda pong umaga sa ating lahat. Tayo po'y manalangin. Mahabaging Diyos, marami pong salamat sa umagang ito, Lord God. Kamoy po'y buong puso nagpapakumbaba, Panginoon. Humihingi ng iyong kahabagan, Panginoon, upang maging karapat-dapat kami lahat sa umagang ito, Panginoon. Dalangin namin, Lord God, na ang iyong presensya, Lord God, ibaba mo sa aming kalagitnaan, Panginoon, upang mapapurihan ka namin, mapasalamatan ka namin, Panginoon. Maraming pong salamat, Lord God, sa umagang ito, Lord God. Lalo na po, Panginoon, excited kami sa mensahe ibibigay mo sa aming lahat ngayong umaga. At sa kapatid namin na gagamitin mo, Panginoon, dalangin namin na itago mo po siya sa iyong likuran, Panginoon. Ikaw ang kanyang madakila, ikaw ang kanyang maitaas sa umagang ito, Lord God. At ang kanyang ituturo, Panginoon, ay tumatak sa aming mga puso at isipan, Lord God. Marami pong salamat, Panginoon. Muli po namin ibinabalik sa iyo ang pinakamataas na papuri, pinakamataas na pagsamba, pinakamataas na pagluluwalhati sa iyo lamang, Panginoon. Marami pong salamat. In Jesus' name, Amen. Amen. Muli, isang magandang umaga po sa bawat isa. Sino po ang pinagpala ng ating Panginoon? Amen. Parang hindi kayo sigurado. Sino po ang pinagpala ng ating Panginoon? Amen. Sabi po sa awitin natin, hindi papayag ang Diyos na hindi Kanya pagpalain. Amen? Kaya bawat isa po sa atin ay pinagpala na ng ating Panginoon. Kaya po lahat ng ating papuri, lahat po ng ating pasasalamat ay ibigay po natin sa ating Diyos na buhay. Amen. Dapat lang naunahin mo siya sa lahat ng bagay. Ang kanyang katuwiran ay iyong isa pamuhay. Masdan mo ang mga ibon, di nagkasik o nag-ipon. Tinipa niya ng pag-ibig sa'yo ng Panginoon. Pagpayag ang Diyos na di kapagpalain, kung ikaw ay sasamba.
to, sabihin mo sa katabi mo, habang inaawit natin to, na hindi papayag ang Diyos, na hindi Kanya pagpapalain. Kung tayo ay susunod, kung tayo sasamba sa Panginoon. Amen? So habang inaawit natin to, sabihin mo sa katabi mo, papayag ang Diyos na di ka pagpalain. Hey! Di papayag ang Diyos na di ka pagpalain. O di papayag ang Diyos, di papayag ang Diyos na di ka pagpalain. O salamat Panginoon, di papayag ang Diyos na di ka pagpalain. O di papayag ang Diyos, di papayag ang Diyos na di ka pagpalain. Di papayag ang Diyos na di ka pagpalain. Di papayag ang Diyos na di ka pagpalain. Kung ikaw ay sasamba, di ka pagpalain. Kung ikaw ay susunod, kung ikaw ay sasamba, di ka pagpalain. Kung ikaw ay susunod, kung ikaw ay susunod,
Tayo po ba'y nananabik sa presensya ng ating Diyos? Amen. Muli tayong aawit sa ating Diyos. Ako'y narito ngayon, naghihintay, nakasama sa presensya mo'y muling maranasan. Ako'y narito ngayon, nananabik, nananabik na makita luwalhati ng iyong mukha. Ako'y narito, ako ay narito ngayon, naghihintay, inasama sa presensya mo'y muling maranasan. Ako ay narito ngayon, nananabik, nananabik na makita luwalhati ng iyong mukha. Sumasayaw, sumasayaw na nga, sa galak tumatawa, nananabik na makita muli mong pagbisita. Panginoon, Panginoong Jesus, malayang malaya ka, baguhin mo ang buhay ko, ito'y iyong iyo. Muli pa, ako'y narito. Ako ay narito ngayon, naghihintay, nakasama sa presensya mo'y muling maranasan. Ako ay narito ngayon, nananabik. Tayo po ba'y nananabik? Hey! Nananabik na makita sa walhati ng iyong mukha. Sumasayaw na nga, sumasayaw na nga, sa galak tumatawa, nananabik na makita muli mong pagbisita. Panginoong Jesus, malayang malaya ka, baguhin mo ang buhay ko, ito'y iyong iyo. Sumasayaw na nga, sumasayaw na nga, sa galak tumatawa, nananabik na makita muli mong pagbisita. Panginoong Jesus, malayang malaya ka, baguhin mo ang buhay ko, ito'y iyong iyo. Muli pa tayo sasayaw sa ating Panginoon. Say, sumasayaw na nga. May nakikita po ako hindi pa sumasayaw. Eh, tayo po ba'y nananabik? Pag tayo po'y nananabik, tayo po'y sasayaw sa ating Panginoon. Panginoong Jesus, malayang malaya ka, baguhin mo ang buhay ko, ito'y iyong iyo. Muli pa sumasayaw na nga, hey! Sumasayaw na nga, sa galak tumatawa, nananabik na makita muli mong pagbisita. Panginoon, Panginoong Jesus, malayang malaya ka, hey! Baguhin mo ang buhay ko, ito'y iyong. Sa huling pagkakataon, sumasayaw na nga, sumasayaw na nga, sa galak tumatawa, nananabik na makita muli mong pagbisita. Panginoong Jesus,
Lord, tunay nga na napakasarap na magpuri. Lord, kami ay patuloy na nananabik sa iyong presensya, O Diyos. Tunay nga na ang iyong papala, ang iyong biyaya sa bawat isa po sa amin ay lubos-lubos, umaapaw, hindi nagkukulang, Panginoon. At pong basahin ito sa Efeso 2, verse 8 to 10. Ano pong sabi dito? Dahil sa biyaya ng Diyos, naligtas kayo nang sumampalataya kayo kay Kristo. Kaloob ito ng Diyos at hindi galing sa inyo. Ganun po, kagrabe ang biyaya ng Panginoon sa bawat isa po sa atin. It's not our might, nor our power, pero po yun ay binigay ng Diyos para po sa atin. Ganun niya tayo kamahal. Hindi ito nakasalalay sa mabubuti ninyong gawa para walang maipagmalaki ang sinuman. Nilikha tayo ng Diyos at sa pakikipag-isa natin kay Kristo Jesus, binigyan niya tayo ng bagong buhay para gumawa tayo ng kabutihan na noon pa'y itinalaga na ng Diyos na gawin natin. Amen? So sa umaga pong ito, sa ating pong mag-awit, hindi lang basta awitin natin ang awitin na ito. Let's meditate each lyrics na ito ay maging panalangin ng ating mga puso. Kaya muli tayong umawit, muli natin itaas ang pangalan ng Diyos sa umaga po. Habang hindi karapat-dapat, pagkukulan ng aba at wagas mo pagsinta. Habang walang kakayanan na suklian ka ng mabuti sa lahat mong ginawa. Habang hindi karapat-dapat, pagkukulan ng aba at wagas mo pagsinta. Habang walang kakayanan na suklian ka ng mabuti sa lahat mong ginawa. Yakap mo ko sa aking karumihan. Inibig mo ko nang di kayang tumbasan. O Diyos ng katarungan at katwiran, na kahit minsa'y di nabahiran ang kabanal at kalwalhatian. Salamat sa sukdulang biyaya mo. Ang walang salang manunubos, ang umako ng parusang nararapat sa akin. Anong habag sa tulad ko'y gawa ng iyong katwiran at ako'y patawarin. Iyakap mo ko
minsan iyakap mo ko sa aking laro. Ibig mo ko kayang tumbasan. Oh Diyos ng katarungan at katwiran na kahit minsa'y di nabahiran ang kabanal at kalwalhatian. Salamat sa sukdulang biyaya mo, O Diyos ng pag-ibig na mas malawak pa kaysa sa aking mga pagkakasala. Higit pa sa buhay ko, salamat sa sukdulang biyaya. O Diyos ng katarungan at katwiran na kahit minsa'y di nabahiran ang kabanal at kalwalhatian. Salamat sa sukdulang biyaya mo, O Diyos ng pag-ibig na mas malawak pa kaysa aking mga pagkakasala. Higit pa sa buhay ko, salamat sa sukdulang biyaya. O Diyos ng katarungan at katwiran na kahit minsa'y di nabahiran kabanal at kalwalhatian. Salamat sa sukdulang biyaya mo, O Diyos ng pag-ibig na mas malawak pa kaysa aking mga pagkakasala.
Oh, sa'yo, Sa'yo ang aming taas awit, natin ang ating papuri, ang ating mga tinig. sisigaw sa Hoy, buong sigaw natin na ikaw ang tunay na Diyos. Ikaw ang tunay na Diyos. Ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. sa'yo lahat ng aming Sa'yo awit. ang aming Dinggin mo, awit, Panginoon. dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Tunay na Diyos. Ikaw ang tunay na Diyos. Ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa. Ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Isisigaw sa buong mundo. Isisigaw sa buong mundo. Isisigaw sa buong mundo. Kadakilaan mo. Pumasok! Purihin natin ang Diyos! Ikaw lang, Panginoon! Salamat sa iyong presensya sa mahirap na ito. Oh, purihin ka ang lahat ng iyong nilikha. We glorify your Sa name. iyo ang We pinakamataas sa magnify your papuri. name, O Pinakamataas God. sa pagsamba. Oh, salamat, salamat, salamat. Ay po'y manalangin, Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat. Patuloy kaming nagpupuri sa iyo, nagpapasalamat sa umagang ito. Salamat sa iyong mayamang biyaya na hindi nauubos. Lord, salamat sa iyong kabutihan. Salamat, O Diyos, sa malamig na panahon. Salamat, Lord, dinala mo kaming lahat sa lugar na ito upang luwalatiin ka, sambahin ka at parangalan. Hayaan mo, O Diyos, sa aming pag-aaral ng salita, may your name be exalted, be glorified. Let the Holy Spirit be our teacher and programmer this morning. At lahat po na nakasubaybay sa gawain mo pong ito, Panginoon, sa kanilang mga tahanan. Lord, give them wisdom, O God, even, Lord, let your Spirit touch their lives. And Lord, I release, O God, your blessing, your favor, ngayon pa lamang sa kanilang mga buhay. Thank you, Lord. Bless your word this morning, Father God. We thank you, Lord, sapagkat muli ka magpapakahayag at magpapakilala sa bawat isa. We honor you, Father. We praise you. In Jesus' name, this we pray. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Sige, upo ng lahat. Praise God. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Masaya ba tayong lahat? Amen? It's another Sunday again. Ngayon ay ikatatlong buwan ng Hulyo na po. At marami pong mga nangyayari ngayon sa mundo na sa kabila na marami ng mga trahedya at mga palatandaan ng malapit ng dumating ang Panginoon ay nangyayari na. Kaya tayo mga anak ng Diyos ay hindi dapat huminto sa paglilingkod, sa pagsamba sa ating Diyos sapagkat anytime hindi natin alam pwede nang bumalik ang Panginoon sapagkat ang kanyang salita ay patuloy na naipapangaral na sa iba't ibang dako ng mundo at ang mga pangyayari sa iba't ibang bansa ay talagang grabe na po, no? So, nakikita natin sa balita, maging sa Philadelphia, no, sa US, 5,700 ang mga homeless at ang mga tao doon sa kanilang syudad ay parang mga zombies, no, dahil sa overdose ng drugs na kanilang tinitake. At may mga bansa, maging sa China, sa Europe,
no? Sa India, grabe yung mga paglubog ng mga bahay, ng mga kabayanan, ng mga syudad. But thank God, dito po sa Pilipinas, ini-espare tayo ni Lord sa lahat ng mga nangyayaring ito. Amen po ba? Dahil mahal tayo ng Diyos. Amen. So ngayon po ay tayo dadako sa ating pag-aaral ng salita ng Diyos. At ito nga po ang ating tema, no, sa buwan na ito ay makikita natin sa Nehemiah chapter 4 verse 6. Basahin po natin ang Nehemiah. Yan. Praise God. Nagloko itong aking... Ano nangyari dito? Activation lock. Praise God. Okay, di bale, meron naman po dyan si Shalem, pakiano mo nga ito. Oh, Goya. Anong nangyari dyan? Praise God. Basahin po natin sa Nehemiah chapter 4 verse 6. Ano po? Sabay-sabay natin basahin. So, built with the wall, and all the wall was joined together unto the half thereof. For the people had a mind to work. Yan. No? Sinasabi po dyan, ito po yung rebuilding the wall of Jerusalem, yung pagtatayo ng haligi, no, ng Jerusalem. Dahil pag binalikan natin, binasa yung chapter 1, verses 1 to 9, go, yan. Di ba nandyan yon sa outline? Yan. Ay sinasabi rito, the words of Nehemiah, the son of Hakaliah, and it came to pass in the month Shilyu, in the 20th year, as I was in Shushan, the palace. No? Nandun po raw si Nehemiah sa Shushan. No? Wala siya sa Jerusalem during that time. That Hanani, one of my brethren, came, he and certain men of Judah. Dumating daw doon sa lugar nila si Hanani na kanyang kaibigan at ang mga ilang kalalakihan ng Judah, and I asked them, tinanong niya sila patungkol sa mga Hudyo na nakatakas, no? Which were left of the captivity and concerning Jerusalem. Kinakamusta niya. At ito nga po ang sagot. Verse 3, and they said unto me, the remnant that are left of the captivity there in the province are in great affliction and reproach. The wall of Jerusalem also is broken down, and the gates thereof are burned with fire. No? So ito yung sagot ng mga kaibigan niya, na yung daw mga nakatakas sa pagkakabihag sa probinsya ay nakaranas ng mga kapigatian and ng kahihiyan. At ang wall ng Jerusalem ay sira, wasak, at ang mga pintuan nito ay nasunog. Ayan. Verse 4, and it came to pass, when I heard these words, yan, nang marinig ni Nehemiah, yung mga balitang yon, yung mga salitang yon, that I sat down and wept. No? Siya'y naupo at umiyak and mourned certain days and fasted and prayed before the God of heaven. No? So nanalangin siya at umiyak, nag-ayuno sa harapan ng Diyos. Verse 5 and verse 5, ano tama? And said, I beseech thee, O Lord God of heaven, the great and terrible God, that keepeth covenant and mercy for them that love him, and observe his commandments. Verse 6, let this ear now be attentive and thine eyes open, that thou mayest hear the prayer of thy servant, which I pray before thee now, day and night, for the children of Israel, thy servants, and confess the sins of the children of Israel, which we have sinned against thee. Both I and my father's house have sinned. 7, we have dealt very corruptly. No, ito po yung prayer niya, no, against thee.
kinikilala niya yung mga kasalanan nila, and I have not kept thy commandments, nor thy statutes, nor the judgments which thou commandest thy servant Moses. Verse 8. Remember, I beseech thee, the word that thou commandest thy servant Moses, saying, if you transgress, I will scatter you abroad among the nations. Verse 9. If you turn unto me, sabi ni Lord, and keep my commandments, o yung sa prayer niya, and do them, though there were of you cast out unto the uttermost part of the heaven, yet will I gather them from thence, and I will bring them unto the place that I have chosen to set my name there. So dito makikita natin na si Nehemiah, matapos niyang marinig yung kalagayan ng Jerusalem, habang nandun siya sa Susa, no? Siya ay nanalangin, nag-ayuno, at dumulog sa trono ng Diyos, at inihag niya yung kasalanan niya, kasalanan ng mga magulang niya at ng mga ninuno nila. Inihayag niya yung kanyang pagkakasala sa harapan ng Diyos. Nagko-confess siya. No? So kaya nga makikita natin dito na si Nehemiah ay sa kabila ng kanyang naranasan na mga kalungkutan nang malaman niya ang kalagayan ng Jerusalem, siya ay nanalangin sa Panginoon. No? Dumulog siya. Kaya nga yung tema natin sa chapter 4 verse 6 ay sila ay tuloy-tuloy na gumawa. No? Ginawa nila yung wall na nasira, yung mga pintuan na nasunog, nagtulong-tulong sila at hanggang nakalahati na nila yung pader sa Jerusalem. At ang sabi roon, dahil sa kanilang pagtutulungan, dahil sa kanilang pagkakaisa, dahil sa kanilang sama-sama na may buong pusong gumawa, hindi nila alam na kalahati na nila yung Jerusalem, no? O yung wall ng Jerusalem. Sunod, Goy. Yan, no? So kaya nga po, sa ating pagpapatuloy, ngayon ay ikapitong buwan na ng taon ng 2023, no? At yung mga tema natin buwan-buwan na nagiging temang ibinibigay ni Lord sa atin, matatandaan po ninyo noong January, nag-start tayo doon sa Joshua 1:11, that we will cross over and possess the land. At ito'y ating isinasagawa, no? Ini-apply po natin dahil ito'y pangako ng Diyos sa atin. Ano po? Kaya nga po, next month, ayan, kami ni Reverend Bear, ni Pastor Paul De Leon, ni Pastor Gab, ay pupunta ng Gensan to equip and to empower yung ating mga pastor doon, no? At yung mission natin ay gagampanan po natin. Kaya nga, sa taong ito ay 2 times na nag-crossover kami, hindi lamang sa ating bayan, Pilipinas, kundi maging sa ibang bansa, no? At nga, yung pangalawa nating tema nitong itong taon na ito, nung February, is about calling. No? Na tayo, tanggapin natin at sa hindi, ikaw at ako ay tinawag ng Diyos. Amen? No? Sabi mo sa katabi mo, tinawag ka ng Diyos. No? May calling ang Panginoon sa bawat isa sa atin. Iba't iba ang kanyang pagkakatawag. No? May mga tinawag na humayo, mangaral, may tinawag na maging isang teacher, may tinawag na maging isang kasama sa worship team, sa pagtugtog, may tinawag sa pagsayaw, may tinawag na humayo para mag-preach, may tinawag para manalangin araw-araw para sa gawain ng Panginoon. No? Ayan. So at ang pangatlo nga natin na tema ng nagdaang nung March, no, January, February, March is about compassion. No? Katulad ng Panginoon, ang makita niyang maraming tao, siya'y nahabag sa kanila. No? He was moved with compassion. So mahalaga po na meron tayong compassion sa puso. Kasi pagka ang isang Kristiyano wala ng compassion, wala, easy life na lang siya. Yung buhay Kristiyano niya pa easy. Pero dahil meron siyang compassion, no, sa isang bagay, wala siyang gagawin kundi talagang tutukan, gawin kung ano yung passion niya sa buhay. No? So kaya nga po, nung ating Abril, ang naging tema natin ay, Am I my brother's keeper? No? Tatandaan nyo, ako ba ay tagapag-ingat, tagapag-alaga ng aking kapatid? Ayan, no? Sa buhay ni Cain at ni Abel. Anong ginawa ni Cain? Pinatay niya si Abel, ang kanyang kapatid. Kaya tayo po ang bawat sa ating, tayo tagapag-ingat, tagapangalaga ng ating kapatid sa pananampalataya. No? Hindi lamang sa lamang, kundi sa pananampalataya. Am I my brother's keeper? Yes. No?
tayo ay concern, meron tayong pagmamalasakit, pagmamahal sa isa't isa. At no ikalimang buwan, ang naging tema nga natin ay I am anointed. No, di ba yung Luke 4:18? The Spirit of the Lord is upon me because He had anointed me to preach the gospel to the poor. He had sent me to heal the brokenhearted, to preach deliverance to the captives and recovering of sight to the blind. So we are anointed. Sabi mo sa katabi mo, you are anointed. No? Sabi mo sa sarili mo, I am anointed. No? Anointed tayo ni Lord. Pinili niya tayo, hinirang niya tayo. Kaya nga kung ano man yung kaloob ng Diyos sa atin, ano man yung ministering ipinagkaloob ni Lord sa atin, anointed tayo ni Lord, no? Anointed niya tayo. Kaya nga, ang bawat isa sa atin, wag natin sasabihin, ako, ay hindi ako anointed, no? Di ba? Sabi ng John 15:16, you have not chosen me, but I have chosen you, no? And anoint you and appoint you, sabi ni Lord. So kaya ang bawat sa atin, inanoint tayo ni Lord. Amen. Hindi tao ang nag-anoint sa atin. At last month nga, nung June, no, ang team natin is about Hebrew chapter 12 verse 1. Anong sabi ron? Look unto Jesus, who is the author and the finisher of our faith. Kaya nga, yung mga tema natin na yan, hindi lamang yan yung pang isang buwan. Yan ay kailangan ini-apply natin sa araw-araw nating buhay. Amen po ba? No? Na yung mga tema natin ay maitanim natin sa puso natin at isagawa po natin. At ngayong buwan na ito, yun nga ang tema natin is about the wall of Jerusalem, no? The rebuilding of the wall of Jerusalem. So nakita natin dito na si Nehemiah, itinayo niya yung walls of Jerusalem, no? Ano ba ibig sabihin ng wall, no? What is meaning of the wall? Yan, no? Pag sinabing wall, meaning it separates two places. Ito yung nagpapahiwalay sa dalawang lugar, no? Yung pader, no? Kaya nga 'di ba may malalaking bahay? Pag malaki bahay mo at lalo't gusto niya ng kasiguruduhan ng bahay, naglalagay siya ng malaking pader sa buong bakuran niya. Yung loob ng bahay niya, bukod sa may bahay siya, meron siyang malaking pader, no? 'Di ba? Pag pumasok ka ng Forbes Part, ng Ayala Alabang, no? Makita natin ang mga halaga ng bahay doon. 60 million, may 75 million, 45 million. No, ang lupa nila, 1,000 square meters. Tapos, yung boundary ng lupa nila, yung nilalagyan ng pader. Kaya nga, pag sinabing wall, it separates two places. No? Nagpapahiwalay yan sa dalawang lugar. Ayan. At pag sinabing wall, it gives security. Ayan, kaya nga naglalagay ng wall para may seguridad sila. No? Andun yung kaligtasan nila dahil nga, ayaw mo na mapasok ng magnanakaw, no? Yung lugar mo, naglalagay yung iba na matataas na wall, no? Yan. And then, pag sinabing wall, ito yung nagbibigay ng kapayapaan doon sa lugar mo. Merong kang peace. Kasi nga, alam mo na ang panahon ay masama, so naglalagay ka ng wall para may kapayapaan sa loob. Pero sa Amerika, alam nyo sa Amerika, pag napunta ka dyan, wala dyan mga pader na kagaya sa atin, mga pader na ang tataas. Meron sila doon bakod, pero kahoy lang. Siguro medya ang lapad, tapos ang kapal niya medya, tapos ganito mga kalapad, siguro yung mga 5 inches, ayan ganyan. Tapos yun ang pinakabakod nila. Pero sa harapan, kadalasan walang bakod, yung likod lang, no? Yung harapan wala. At bihira daw, mabibilang mo sa daliri, yung mga nanloloob. No? So, kasi nga iba ang mindsetting nila roon kaysa dito sa atin. No? So, kaya nga, kaya may mga naglalagay ng wall kasi gusto nila may kapayapaan. Kasi pag wala kang wall dito, alam ba, open na open yung bahay mo. No? Di ba, naku, umalis ako one day. Kamusta kaya bahay? Baka may pinasok na, di ba? Ganun no? Nag-aalala tayo kasi nga alam mo naman Pilipino, no? Hindi ka basta magtitiwala sa paligid dahil nga napakaraming masasama ang kaisipan, no? So kaya nga naglalagay ng wall kasi pag may wall ka, may peace of mind ka. Isa pa, kung may nasunog yung kapitbahay, di ba? Kaya may tinatawag na firewall. Ayan. Kung masunog sila, may pader ka, hindi masusunog yung bahay mo kasi may wall. Ayan. And then, it gives privacy, kaya nga may wall. Para may privacy tayo. Ayan, no? And then, it strengthens
the relationship of a family. No? Di ba minsan makikita mo sa Mindoro, pag napunta ka sa papuntang Bako, pag dumaan ka sa karsada bago dumaan ka ng bayan ng Bako, o dumating sa bayan ng Bako, makikita mo ron, may isang compound, siguro mga 1,000 square meters yun o 2,000. Tapos may mga bahay doon. Yung mga nakatira doon, magkakapatid pala. Tapos meron silang bakod na pader na paikot. No? So naglalagay sila ng wall, nagpapakita na sila'y buong pamilya doon, na sila'y nagkakais at nagmamahalan. Ayan, kaya merong wall. No? So kaya nga, nung malaman ni Nehemiah na wasak at sira yung wall nila, yun, anong ginawa niya? No? There are major requirements, no, sa pagtatayo ng wall. Katulad sa panahon natin ito, ayan. Major requirements in rebuilding the wall. Ayan. Itong ating topic ngayon. Mahalaga po ito. Ito po yung 5, pero kung hanggang 2 ko lang matakel, next week andito po ako dahil nandito sa Pilipinas yung ating tinutuluyan sa Guam, pamilya sila. Next week daw dadalo. No po? So kaya ito, sa pagtuturo ng ating mga lingkod ng Diyos na nagturo sa atin about Nehemiah, iba't iba po ang revelation sa aming lahat. No? So kaya ito naman po, nung last week, si Ate Arlene ang nagturo sa atin, nung first Sunday, si Revistela, at ngayon po ako. Number 1, major requirements in rebuilding the wall. Number 1 is prayer with compassion. Hindi lang basta prayer, no? Madaling mag-pray eh. No? Maraming nananalangin. At bahagi na ito ng buhay Kristiyano natin. Na everyday nagpe-pray tayo, pero hindi basta prayer, kailangan may passion, may compassion. No po, no? Kaya nga, Goy, ano yung kasunod niya? Nawala outline ko. Hindi ba nababalik? Baka, ano kaya nangyari doon? Prayer with compassion. Ayan. No? Everything starts in prayer. Tandaan natin. Lahat ng bagay nagsisimula sa panalangin, di ba? Halimbawa, pag may okasyon, o yan, graduation. Sino dito ang gumraduate? Taas ang kamay. Elementary, high school. Ayun, gagraduate. Saka, isa. Sino pa? 2 lang? Ayan. Goy. Goy? Gogoy? Meron ba kayong GCash? Nako, patay kay dyan. Wala kayong GCash eh. Ha? Sa'yo na lang. Ayun. Sige. Sana dapat may GCash kayo. Ang pera ko nasa GCash eh. No? Nasa cellphone na mga pera ngayon. Ano, high-tech na. Nako, hindi mo nahawak. Di ba, mamaya, pag-usapan natin yan. Okay, no? Lahat ng bagay nagsisimula sa prayer. Pag may okasyon, no? May birthday, may child dedication, merong ide-dedicate na building, house blessing, no? Maging sa ating worship, nagsisimula lahat ay sa prayer, no? Kasi napakahalaga ng prayer eh. At dito nakita natin, bago simulan ni Nehemiah na itayo ang walls of Jerusalem, nanalangin siya, no, sa Diyos na lumikha ng langit at lupa. Dahil mahalaga ang prayer. Without prayer, no, sabi diyan, before we work, we need to sit down and pray. No? Bago tayo gumawa at bago tayo magtrabaho, bago ka humayo, bago tayo pumunta sa ibang probinsya para magmisyon sa iba't ibang lugar, nagpe-pray muna tayo. Amen po ba? No? Dahil alam natin ang kahalagahan ng prayer. Prayer is so very powerful. No? Powerful ang prayer ng mga anak ng Diyos. Di ba ang sabi ng James chapter 5 verse 16, the prayer of a righteous man is availeth much. Ang panalangin ng taong matuwid, no, yan ay sinasagot ni Lord ng ating Panginoon. Kaya mahalaga po ang prayer. Kasunod, Goy, yan. Anong sabi doon? No, tignan natin si Nehemiah. And it came to pass, when I heard these words, that I sat down. No, narinig niya kasi yung balita, yung information mula kay Hanani, no? Galing Jerusalem. No, siya ay anong sabi? I sat down, no? Naupo siya, umiyak at nagmourn siya, no? Ng ilang araw at nag-ayuno and prayed before the God of heaven. Nanalangin siya. Kaya nga po, every time na halimbawa meron kang
problemang na-encounter, may pagsubok, mayroong karamdaman at sakit, mayroong suliranin, may trouble sa opisina, sa trabaho, sa pamilya, sa anak mo, anong ginagawa nating una? Nagpe-pray. Amen po ba? No? Dahil ang prayer ay sabi ni Benny Hinn, prayer is like a hail. Ang panalangin ay tulad ng paghinga. No? Kapag may problema tayo, unahin agad natin ang manalangin tulad ni Nehemiah. No? Ito yung kanyang ginawa. Sunod, Goy. Ayan. No? Sabi niya, and said, I beseech thee, O Lord God of heaven, the great and terrible God, that keepeth covenant and mercy for them that love Him, and observe His commandments. So ito, nag-pray siya. So nakita natin dyan sa kanyang mga prayer na yan, kinonfess niya yung kasalanan niya. No? Hindi lang kasalanan niya, kasalanan ng mga magulang niya, ng ninuno niya, at pati na ng kanilang bansa, ng hindi pagsunod sa Diyos, ng pagsuway sa Diyos. Yan ang prayer niya, sinabi niya lahat. No? Yung mga mali ng kanyang pamilya at maging ng bansa nila dahil sa hindi pagsunod sa ating Panginoon. Kaya importante po na sa panalangin po natin, nag-aas tayo kay Lord ng forgiveness. Yung mga kasalanan natin, ng pamilya natin, ng ating mga ninuno, upang ang Diyos ay duminig sa ating mga panalangin. Andiyan po ba tayo? Amen? Praise God. Sunod, Goy. Ayan. No? Kasunod pa, Goy. Next. Next. Ayan, sunod pa, Goy. Yan na po yung kanyang prayer. Next. Baba pa. Next pa, Goy. Yan din yun chapter 1 ayan, prayer with compassion. Ayan. Pangalawa na tayo. Baka ang kapipindot ni Goy kanina nawala Ayan, di ba, praise God, nakuha niya yata Ayan, kuna tayo sa pangalawa. Second major requirements, no? Balikan ko yung sa number 1 saglit, Sa Bible, makikita natin, dahil sa panalangin ginagawa ng mga alagad, kumilos ang Diyos. Kaya alam nyo, sa prayer natin ginagawa, yung mga prayer meeting ng mga mother, prayer meeting ng mga tatay, ng mga kabataan, ng bawat isa atin, in the spirit world may nangyayari. No? Akala mo walang nagaganap, pero ang totoo may nangyayari. Bago maging nung si Pedro sa chapter 12 ng Book of Acts, habang siya'y nakabilanggo, ibinilanggo siya at hinuli dahil sa pangangaral ng salita ng Diyos at sa kanyang pangangaral hinuli siya at kinulong. At anong ginawa ng mga mananampalataya sa Acts chapter 12? Nag-intercede sila, pinagpe-pray nila si Pedro. At dahil ang mga mananampalataya nananalangin, nagpadala ang Diyos ng anghel sa kulungan ni Pedro during that time. At ano nangyari? No? To cut the story short, nakalaya si Pedro sa kulungan. No? Nakalaya siya. Kaya yung mga prayer natin ginagawa, ang Diyos may ginagawa rin siya habang tayo nagpe-pray. Kaya hindi natin dapat baliwalain o sayangin o binabasta-basta yung mga prayer meeting. No? Dahil sa mga panalangin natin ginagawa, may ginagawa din ng Diyos. Amen po ba? No? Kaya kailangan mag-involve tayo. No, kumilos tayo. Kahapon nga kasama ko si Brother June Ciego. No? Gusto niya muli na makasama natin siya rito. At sabi nga every Friday yung ating ginagawang prayer ng mga kalalakihan ng mga tatay at alas 7. Pero sabi niya gusto kong dumalo at makasamang muli.
no, sa mga kalalakihan, sa mga tatay, at kung po pwede raw na agahan ng mga sick, sabi niya, para makadalo ako. No? So kaya nga, ipaplano po natin yon na dahil yung kapatid natin ay simula nung mawala si Pastor Lito, muling nag-apoy siya kay Lord. No? Dahil nakita niya na ang buhay ay bigla na lamang na hindi mo alam kung kailan babawiin ng Diyos. No? Sa kabila na marami siyang pinagdaan ng problema, pagsubok, ay bumabalik yung init at apoy niya. No? Nagpunta nga kami kahapon sa Tansa at naggawain po roon sa kaibigan niyang namatayan at yon willing na mag-Bible study roon. No? Willing. Kaya siya ay ready na humayo doon para magturo sa gawain ng Panginoon. So kaya nga mahalaga po yung prayer no? Prayer with compassion, no? Goy, bago dumating sa number 2, meron pa yun sa compassion no? Kaya nga sabi roon, prayer with compassion, panalangin na may pagkahabag, no? Na hindi lamang tayo basta nagpe-pray, kundi may compassion, no? Kasi compassion drives you to pray for someone. Yan, andun po yan dun sa outline. Kaya pag may compassion ka, andun yung idadrive ka ng compassion sa puso mo na manalangin. Kasi pag wala kang compassion, parang wala kang pakialam. Hayaan mo na lang sila mag-pray. Hindi. No? Bawat isa po sa atin, meron tayong part sa ministry. No? Na tayo ay hindi lamang sasama sa prayer, kundi pupunta ka doon dahil may compassion sa puso mo. No? Meron kang pagmamalasakit. Amen po ba? No? Importante po ito. Ayan. No? Compassion. Yan. Spend time in prayer. No, pag may compassion ka, naglalaan ka ng oras sa panalangin. Yung personal devotion natin, importante yan. And you bow your knees and pray. And confess your wrongdoing. No? And the people. Ito yung ginawang prayer ni Nehemiah. No? So kaya nga sa prayer natin gagawin, hindi lang basta nagpe-pray, nandun yung compassion natin sa ating Panginoon. No? Amen, amen. So, punta na tayo sa pangalawa. Yan. Sa pagtatayo ng wall, no? Alam niyo po ba napakaraming wall ngayon na sira at wasak, no? Sira yung mga wall ng maraming tahanan. Hindi man yung literal na tahanan nila ay sira o wasak, no? Sira yung kanilang relasyon sa tahanan. Maraming pamilya ngayon, sira ang relasyon, no? Na magkakapatid, away-away, magulo sila, no? Maraming wall ngayon na wala yung love sa tahanan, na wala yung care, na wala yung sharing one another, na wala yung good relationship, nawasak ang wall, parang wall of Jerusalem. Pero nang malaman ito ni Nehemiah, anong ginawa niya? Gusto niya itong itayo, yun, no? Kaya nga sa ating pamilya, sa ating mga tahanan, gusto nating maiayos yung mga wall na nasira. Amen po ba? No, like ni Nehemiah. So itong major na requirements na sa magtatayo ng wall, importante po, no? Nandun sa introduction ko kanina, tingnan ko kung nandito. No? 'Di ba pag magtatayo ka ng bahay o ng building, no? Napakahalaga na sa pagtatayo mo ng bahay o building, no? Ang kukunin mong mga gagawa, syempre, kailangan niya well-trained. No? Ano ba, kagaya ng ating seaman, Brother Eric, hindi siya pwedeng kunin ng kumpanya nila na hindi siya trained at wala siyang alam. Ang kukunin mo magtatrabaho doon sa gagawin mong building o bahay, syempre, may knowledge, no? May kaalaman yan, train yan, no? At siya ay, syempre, may mga tools siya na kailangang dala-dala. At alam niya, yung mga tools niyang gagamitin, alam niya kung saan niyang gagamitin. Hindi basta may tools siyang dala, pupunta siya doon sa bubong, kailangan siya mag-welding, tapos ang dala niya ay lagare. Hindi naman lalagarin niyo, kailangan weldingin. No? Di ba? So, makikita natin na sa bawat pagtatayo ng wall o ng bahay o building, no, ang kinukuha ng isang may-ari ng ipagagawang building niya, kailangan yung mga taon kukunin niya ay may kaalaman, no? Merong experience, no? Merong knowledge. Hindi siya pwedeng basta kumuha ng magtatrabaho. At syempre, sa ipagagawa niyang bahay, merong kailangan tamang leader. Yan. No? Ito yung pangalawa, right leader.
Di ba yung mga magpapagawa ng bahay, meron niyang foreman eh. At dumaan pa yan sa architect, dumaan pa yan sa engineer, may plano yan. At syempre, kailangan may foreman. Amen po ba? No? Kailangan may foreman. At syempre, pag may foreman, siya yung magbibigay ng instruction sa mga tauhan niya, no, na magtatrabaho at gagawa. So, sa pagtatayo ng Wall of Jerusalem, kailangan ng leader. At sino yung leader nila? Si Nehemiah. No? Si Nehemiah. Yan. Nehemiah lead the people in rebuilding the wall. Pinangunahan niya, no, ang pagtatayo ng wall. Kaya nga, right leader produce right leader. Pagka tama ang leader, nagpuproduce siya ng tamang leader. Dahil kung siya'y masamang leader din ang ipoproduce niya. Alam mo, sa politika, pagka ang leader corrupt, yung mga kasunod niya, makita mo, corrupt din yun. No? Yung mga nasasakupan niya. Kasi sasabihin ng mga tauhan niya, yung ang boss namin, kung grabe, kami rin. No? Parang ganun yan eh. No? Right leader produce quality leader. Pagka tama ang leader mo, nagpo-produce siya ng quality leader. No? Pag ang leader mo, disiplinado, isang araw, makikita mo, ikaw na hindi disiplinado ka na. Natuto ka, nag-matured ka. Bakit? Kasi tama yung leader mo eh. No? Na-produce ng leader na ito, no, yung right person. Quality, hindi basta leader-leaderan. No? Kaya mag-iingat po tayo sa mga nasasamahan natin. Baka minsan may nag-aya sa'yo, sama ka sa akin. Maggagawain tayo. No? Minsan aayain ka, pero tignan mo muna. No? Kung yung sasamahan mo ay may puso bang mapagpakumbaba, o baka yan mayabang, mataas. No? Baka yung sasamahan mong leader ay gusto siya, bida siya, magaling. Ang Panginoong Sus ay hindi. Ayan, no? So, importante na sa pagtatayo ng walls of Jerusalem, ng walls of God, ng righteousness, ng isang gawain ng Panginoon, kailangan ng right leader. Dahil pag tama ang leader, magpuproduce siya ng tamang leader. Right leader produce quality leader. No? Quality de kalidad. No? Hindi basta-basta. Right leader produce right result. Pag tama ang leader, ang resulta niyan maganda. No? Amen po ba? Right leader produce good fruit. Pag tama ang leader, ang mapuproduce niyan magandang bunga. No? Kaya si Nehemiah, no, 'di ba? Puntahan natin sa chapter 4, no, bago dumating yung verse 6, nalaman ni Tobias at ni Sanballat na tinatayo ni Nehemiah yung walls of Jerusalem. Anong ginawa sa kanila? Inusig sila, nilibak sila. So, andun yung opposition. Pero ano ang ginawa nitong mga tao ni Nehemiah? Tuloy sa paggawa. No, hindi nila pinapansin yung panlilibak, yung mga sinasabi sa kanila na parang nadi-discourage sila, parang aayaw na sila, pero hindi. Tuloy, hindi nila alam, nakakalahati na pala nila yung pader. No? Amen ba? No? Sa kanilang, kasi meron silang buong pusong gumagawa eh. Meron silang kaisipan na gawin ito. No? Lahat sila may passion, lahat sila may pagmamalasakit na maayos yung Jerusalem kasi kaawa-awa ang kalagayan. No? So kaya nga, tayo po dito sa ministry natin, gusto natin na ang ating mga workers, yung ating mga pastor na napoproduce sa Mindoro, maging sa Gensam, no, dito sa Luzon, gusto natin yung mga leader natin, mga pastor natin ay talagang maging maayos at tama ang kanilang paglilingkod sa Diyos. Amen po ba? No, ganun din tayo rito, no? Dahil gusto ng Panginoon na maging maayos tayo bilang tagapanguna niya. Kaya si Nehemiah, he is a man of action. No? Siya yung taong umaksyon kaagad. Kaya nga, pagka nakitang merong suliranin, may trouble, ina-actionan kaagad ito. No? Ngayon na. No? Diba sa ating pamilya, kapag ka merong trouble, halimbawa, may butas ang bubong, o may problema sa bahay, gusto mo maayos agad, hindi mo na pinagtatagal. No? Kasi dapat ngayon na, hindi bukas. Dahil ang pananampalataya, faith is now. Ngayon, ang faith. No? Kaya nga, good leader create a unified corporate atmosphere. Yan ang mabuting leader. Good leader create a unified corporate atmosphere. Ang mabuting leader daw, lumilikas siya
pagkakaisa, no? Na kung merong gulo, gusto niya yung atmosphere, united ang mga tao sa paligid. Ayaw niya ng may magulo. Gusto niya, united sila, no? Na nagkakaisa sila. Good leader provide a supportive climate of trust and teamwork. Yan ang mabuting leader. Nagpo-provide siya ng suporta, ng pagtitiwala sa team. No? Ayaw niya na merong maingay o magulo. Ayaw niya ng kanya-kanya. Gusto niya talagang nagkikreate siya ng tiwala sa isa't isa. Good leader give inspiration to people. No? He inspired people. Yan ang tama at mabuting leader na i-inspired niya yung mga tao. No? Na-inspired niyo pa ang bawat isa? Ikaw ba? Na-inspired ba sa iyo ang kapwa mo, Kristiyano? Amen? Andiyan po ba kayo? Kailangan na-inspired ka sa kapatid mo. Kayo ba na-inspired sa akin? Diba? Amen. Praise God, no? Di ba, minsan sasabihin ni sister, no? Sasabihin ni sister, walang pagod si Bishop, ganito, ganyan. Lakad dito, lakad doon. No? Ibig sabihin, na-inspired ka sa kanya. No? Si sister, tuwing linggo, talagang active sa church, ginagampanan ng gawain. No? Talaga andun yung passion sa church, inaayos yung loob ng church. Ibig sabihin, sa mga ginagawa mo, may mga taong na-i-inspire sa'yo. No? Kasi nandun yung passion mo sa ginagawa mo. Kaya nga, hayaan mong ma-inspired ang kapwa mo sa buhay mo. No? Amen ba? Kaya sabihin mo sa katabi mo, sobrang inspired ako sa iyo. Ayan, no? Sobrang inspired ako sa iyo, no? No? 'Di ba may makapatid tayo, sobrang sipag, no? Na kahit mainit, trabaho, gawa ng gawa, ang init ng araw, walang tigil sa paghahanap buhay, may mga kabataan, makapag-aral lang, talagang gumagawa ng bubutin niya, no? Para makapag-aral, no? 'Di ba may mga estudyante nagtitinda sa bus ng candy, no? Naglalako ng kung ano-ano para sa pag-aaral niya raw, yun, nagbibigay ng inspiration sa atin, no? So kaya nga, yan ang mga tamang leader na nagbibigay ng suporta sa bawat kasama niya, no? At alam nyo, yung mga taong mabubuti na yan, yung mga leader na nangunguna sa atin, no, he challenged us to move forward, to go forward, no? Na-challenge tayo sa kanila. Kaya alam nyo, yung mga kapatid natin na leader, pag siya ay nagpakita sa iyo ng tatag at lakas na sa kabila ng mga problema at pagsubok niyang nararanasan, tuloy pa rin siya sa ginagawa niya. Meaning, na-challenge ka sa kanya. No? Hindi ka dapat ma-discourage. Magbigay pa siya ng hamon sa iyo na magpatuloy, na maging katulad mo siya o tularan mo siya dahil siya isang mabuting leader. Amen ba? Palapakan nga natin ang Panginoon. Amen. No? Good leader or right leader must be proactive and not reactive. Ibig sabihin ng isang mabuting leader, proactive siya, maagap siya, mabilis. Kumikilos ka agad. No? Nandun ka agad yung gawa. No? Kasi merong, yung iba, puro ngawa. No? Wala namang gawa. No? Puro salita. No? Tayo, hindi. No? May mga tinatawag na not reactive. Hindi kumikilos, walang gawa. Kaya kailangan ang isang tamang leader, no? Andun agad yung action niya. No? Sino ba rito yung binasagang action agad? Tulpo. Si Tulpo ba yun? Si Tulpo, no? Nakakatuwa. Alam nyo, na-inspired tayo sa kanya. Ako gusto ko siya. No? Merong hindi natutuwa. Pero sa dami ng natutulungan niya na mga talagang pag nilapit mo kuminsan sa ganitong organisasyon ng gobyerno, hindi papansinin, babaliwalain. Pero sa kanya talagang lahat haharapin niya, tutulungan niya. Ganun po dapat ang tamang leader. No? Maaksyon, handang tumulong, no? Meron nga na isang babae, no? Siguro nakita nyo rin yun, isang kabataang babae na parang na-scam niya yata ng $500,000 ba yung foreigner, no? Tapos gusto niyang ibalik yung pera, mukhang nagkakaibigan pa yata, no? Di magaling. Ababa. Talaga si Kuya Dud sa nakakabalita. Mag-jowa na rin. So kaya alam nyo, ang isang mabuting leader, nagbibigay ng inspirasyon sa tao yan. No?
Gusto mo yung wasak, mabuo. Ayaw mong manatiling may wasak na buhay, na sira. Gusto mo maayos sila. Katulad ni Nehemiah, no? Ayaw niya manatiling wasak ang Jerusalem na pinagtatawanan, no? Ayun nga, mayroong oposisyon eh. No? Ayan. So, importante po yan. A good leader must be proactive. No? Maagap tayo, kailangan kumikilos. No? Pagka nagbigay ang Lord ng pagkakataon na makapunta tayo sa ganung probinsya o bayan, ina-actionan agad natin. Kaya ang prayer ko, Lord, mag-open ka pa sa parting Laguna ng contact person. No? Sa parting kung saan dito. Dahil importante pagka nagbukas si Lord ng pintuan at ang prayer ko ay hindi lang makapagbukas, kundi may ma-raise up pa tayo na lalaki at babae na willing, no? Na mag-serve at ibigay ang oras panahon para maglingkod sa Diyos. Dahil hindi naman pwedeng bukas tayo ng bukas napabayaan na wala palang lingkod na pwede. No? Nawala man tayo dito ng 2 lingkod ng Diyos, pero isang probinsya at bayan ang kanilang hinahawakan. No? Nagpapastol na sila ngayon doon. No? Kaya nga purihin ng Panginoon, mahalaga na nakapuproduce tayo ng mga na tamang lingkod ng Diyos, no? Na sa pagsunod natin sa Panginoon, may mga taong nakakasama natin upang maging part ng expansion ng ministry. No? Andiyan po ba tayo? Amen? No? So, good leader find good partners to reach the big goals. Yan. Siyempre, ang tamang leader, ang mabuting leader, naghahanap siya ng mga tamang kapartner para ma-reach yung big goals. No? Kasi meron tayong goal no? Na makapag-open ng maraming gawain. No? So, meron tayong mga kapartner at isa na po kayo doon sa kapartner na yon. Because he cannot do the job by himself. Hindi niya magagawa sa sarili niya. No? Kaya kung wala kayo, wala tayong mga gawain sa iba-ibang probinsya. Partners po tayo dito. Amen po ba? No? Malaki ang bahagi natin, nyo, sa paglaki ng gawain ng Panginoon. As we cross over and possess the land. Malaki po yung part natin sa salvation ng marami nating kababayan. No? Ayan. So, he need partners. Katulad ni Nehemiah, hindi niya kayang gawin ang walls of Jerusalem na nag-iisa siya. Kailangan niya ng mga katuwang. No? Kaya sabi mo sa katabi mo, you are my partner. You are my partner. No? Kapartner kita. No? We are partners in rebuilding spiritual lives. No? Inaayos natin ang mga spiritual na buhay ng tao. Yung mga relasyon ng pamilyang sira at wasak. No? Inaayos po natin sila. So we need each other. Kailangan natin ng isa't isa. There must be a leader because workers cannot accomplish much without a leader. No? Hindi tayo makaka-accomplish ng malaki, ng marami kapag wala tayong leader. No? Kailangan natin ng isa't isa. So ang bawat isa sa atin, we need each other. No man is an island. Walang nabubuhay na isang tao na siya lahat. Hindi. Kailangan natin ng isa't isa. No? Andiyan po ba tayo? Amen? No? Marami pa ipagagawa si Lord sa atin. No? Kung sa ibang bansa nakakapunta kami, doon sa Samar ba yun? Leyte? No? Mararating din natin yan. No? Prayer in God's time. No? Dahil kayo ang leader ng Panginoon dito, pagdating doon, di kayo ang ating leader ng J Blue Church sa Samar. No? No? Nakaplano na nga po kami ni Pastor Rio ay mga October sa parting Bicol. Basta yung buong Bicol dyan, maraming taga-Kamelyang mga nariyan. No? At Baylan daw po. No? So kaya nga, yun ay mag-asawa, babalik doon sa probinsya nila. No? Sila ang magiging leader doon. So kaya pag naghumayo tayo at nag-mission, so meron ng leader ang Panginoon. So kaya importante na sa pagtatayo ng wall, merong tamang tao, may right leader. No? At sabi mo sa katabi nyo, ikaw yun. Yan, ikaw yung, no? No? Ikaw yung leader, no? No? Ikaw yung tamang tao na gagamitin ng Panginoon. Huwag mo siya ituro, no? Huwag mo sabihin, sila lang yun, ako hindi. No, no? You are anointed, you are chosen by God. Bawat isa sa atin dito, no? So ito na yung panahon para tayo ay magpagamit sa Diyos, no? Huwag nating hayaan na masayang at lumipas ang panahon na hindi tayo nagagamit ng Diyos. No? At maraming mga pagkakataon at maraming mga pribileyo ang Panginoon para yung buhay natin maipagamit natin sa Kanya. Kasi leader ka. No?
Kaya nga mahalaga na makapag-produce tayo ng mga tamang tao, tamang leader. At pag tama ang leader, ang mga mapuproduce niya, mga tama at maayos din. No? Kaya nga dito sa ating gawain ng Panginoon sa ministry, ang mga pinuproduce natin na ay mga taong may compassion, may pagmamahal sa kaluluwa. No? Handang talikuran ng sarili at maayos at magbago ang buhay. Dahil pagka mayroong mga tao na gusto maglingkod kay Lord pero ayaw pa-correct, ayaw masabihan, ayaw makinig, ayon, no? Hindi siya magtatagal. Dahil ang gusto ni Lord, no, right leader, right person. Kaya po sa bawat isa sa atin, sa ministering ito, tulad ni Nehemiah, we are the builders of spiritual lives. No? Itinatayo natin yung mga spiritual na buhay ng tao. Kapag may nakita tayong kabataan o pamilya o relasyong nasisira, gusto natin mabuo, maayos sila. No? Ayaw nating mawasak ang buhay ng isang kabataan. Gusto natin maayos ang kanyang buhay. Amen po ba? No, siyempre, mga parents, no, ayaw natin ang ating mga anak ay makita nating nalululo sa bisyo, sa masamang barkada. Gusto natin mailapit sa Diyos. No? Kaya mapalad ang bawat pamilya na naririto na ang pamilya natin ay sama-samang naglilingkod sa Panginoon. Amen ba? No? Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah! Amen. Kaya nga sa Bible, makikita natin nung panahon ni Joshua, ni Moses, sa Exodus chapter 17, dahil si Moses, during the time na pag nakikita niyang may kalaban, anong gagawin ni Moses? Ito yung kapartner niya. Tatawagin niya si Joshua. No? Sa Exodus chapter 17, verse 9 to 16, makikita natin diyan, kwento ko na lang, dumating ang panahong inatake ng mga Amalasita, ang mga Israelita, doon sa Refidim. Nang malaman ito ni Moses, anong ginawa ni Moses? Kinausap niya si Joshua, ang kanyang successor. Sabi niya, Joshua, verse 9, choose some of our men and go out to fight the Amalekites. Tomorrow I will stand on the top of the hill with the rod of God in my hand, sabi niya kay Joshua. So, pumanik doon sa ibabaw ng burol si Moses, hawak ang tungkod. Kasama niya si Aaron at si Hur. Habang si Joshua nakikipaglaban sa mga Amalekites, ang ginawa ni Moses sa verse 11 ng Exodus 17, itinaas ang kamay niya, hawak ang tungkod. Meaning, humingi siya ng tulong sa Diyos. No? Humingi siya ng tulong sa Diyos. Habang humingi siya ng tulong sa Diyos, nagtatagumpay si Joshua sa laban. Pero pag bumaba ng kamay niya, parang nangawit na, hindi na siya humingi ng tulong kay Lord. Anong nangyari kay Joshua ba nakikipaglaban? Natatalo sila. Pero nung si Moses ay nanghina na, dahil kasama niya si Aaron, si Hur, ang kanyang kapartner, anong ginawa ng dalawa? Kumuha ng bato. Nilagay sa likod ni Moses, pinaupo si Moses. Ang ginawa ng dalawa, itinaas ang kaliwat kanang kamay. Anong nangyari sa laban ni Joshua? Nagtagumpay siya, nanalo siya. No? Kaya nga partnership eh. No? Pag alam mo na tama yung leader mo, na tama ang ginagawa para sa Panginoon at sa paglilingkod sa Diyos, no? Praise God. Suportahan natin siya. Amen? Dahil yung tagumpay niya, tagumpay natin. Kaya nga, bawat misyon na ating pinupuntahan, lahat ng accomplishment po natin sa pagmimisyon, accomplishment nyo po yun. Amen? No? Yung accomplishment natin, yung tagumpay natin sa mga pagpunta natin sa iba-ibang probinsya, tagumpay po nating lahat yun. Kaya palapakan natin ang Panginoon sa tagumpay na binibigay niya sa atin. No? Hindi ko po tagumpay yun. Tagumpay nating lahat yun at tagumpay yun ng Diyos. No? Yung paglawak ng ministry, yung paglaki ng gawain ng Panginoon. Kaya nga ang aking puso't kaisipan hindi lamang dito na nakatutok, no? Sa malawak na po ang ipinapagawa ni Lord sa atin. Kaya nga andyan ang ating Pastora Shikaina, Pastor Albi, no? Yung mga decision dito, although pinalam nila sa akin, pero importante na meron tayo ditong nangangalaga din sa atin, no? Na dahil ang ministry po, sa palaki tayo hindi tayo sa pababa. No? Malaki po ang vision na ibinibigay ni Lord sa atin. Kaya nga po, dahil tayo ay pinagsama-sama ng Diyos dito, yung ibinigay ng Lord na vision sa atin, no? Hindi lamang po sa akin yun, vision natin lahat yun. Amen po ba? Yung paglawak ng ministry, yung paglaki nito, kapartly po kayo doon. Malaki po ang bahagi nyo. No? Malaki ang part natin sa paglawak ng ministry.
Kaya nga, praise God. So ako po excited nga, sabi ko sa mga pastor ng Gensam, no? I'm excited to see you there at na excited din sila na ma-empower sila doon, mag-gather natin sila doon dahil nga medyo malayo ang Mindanao, no? So kaya nga, yung pagmimission po natin ginagawa roon, maging sa September sa Bohol, no? Marami po tayong inaabot na kaluluwa. Tuloy-tuloy po yung Bible study na ginagawa ni Wilfredo Sr. doon, yung tatay ni Brother Will, no? Dalawa na po yung Bible study roon ng J. Blue sa pangunguna ng tatay ni Brother Will, no? So pupuntahan po natin yun at thank God, kaya nga po kailangan talaga na sa pagtatayo ng wall, kailangan dyan ng right leader. Amen po ba? No? At sabi mo uli sa katabi mo, ikaw yun. No? Ikaw yun. No? No? Nihirang ka ni Lord na tamang leader. No? Right leader tayo. No? No? Kasi hinuhubog tayo ng Diyos na maging tama sa Kanya. No? Maging maayos tayo. No? Gusto ni Lord na 'di ba, si Lord nag-produce siya ng 12 disciple eh, no? At yung 12 disciple na yan na produce niya, pinahayo niya rin at mag-produce din sila, no? Kaya tayo rito nagpo-produce tayo ng mga tamang lingkod ng Diyos, no? Gusto natin maganda at maayos ang karakter. Kasi kung ano ka, yun din na magiging bunga mo eh, no? Kaya ayaw natin dito na mapagmataas, mayabang. Kasi pag ikaw yung mapagmataas, mayabang, yung mapuproduce mo, pare-pareho kayo. No? Kaya nga, purihin po ang Diyos. No? At yung pangatlo natin, pang-apat, pang-lima, next week na po natin itutuloy yun. No? So ngayong umagang ito, masarap yung para kang natatakam at mayroon pang inaasahan susunod. No? So sige, palapakan natin ang Panginoon. Amen. Tumayo tayong lahat. Tayo po ay mananalangin sa Panginoon. Praise the Lord. Ayan. Maganda pa po itong kasunod natin, ano? Kaya susunod na lang po natin ito. Amen, amen. Thank you, Lord. Hallelujah. Purihin ng Diyos ngayong umaga, mga kapatid, mga magulang, no? Bawat isa po sa atin, we need to produce yourself. No? Duplicate yourself. Mag-duplicate tayo, no? Sabi nga kay Ate Abby kanina, Brother Will, no? Si Sian ay natututo na mag-drum, no? Bigyan ng time na i-train kasi one day yan, buhusay mag-drum yan eh. Kaya pag minsan wala si Brother Will kasama ko sa mission, halimbawa, si Sian, di magdadrum, no? Ha? Kailangan meron tayong ma-produce, no? Kahit bata iyan, pag ang puso niyan may passion sa pagdadrum, sa pagtugtog ng gitara o bass, turuan natin. Kasi one day, makakatuwang natin sila, no? So, yung mga may passion, bigyan natin ng time. Importante yun, that we must produce ourselves. I-duplicate natin sarili natin, no? I-duplicate natin. Kaya nga, ngayong umagang ito, praise God, si Lord nagre-raise up siya ng tamang leader, no? At dahil ikaw ay right person, right leader ka, mag-produce ka at siguradong ang mapuproduce mo ay katulad mong tama at maayos din. No? So katulad ni Nehemiah, hindi sila tumigil, no, na gawin yung walls of Jerusalem kahit may panlilibak, may oposisyon, merong discouragement, kasi pinapahinto talaga sila, ayaw tumigil na Sanballat ni Tobiah. Pero hindi sila nabatinag. Nagpatuloy sila hanggang hindi alam nilang gumagawa dahil buong puso nagtatrabaho, merong mindsetting silang gawin ng wall, nangangalahati na sila. Hanggang, di ba anong sabi ng chapter 6 verse 15, 52 days natapos nilang gawin yung wall. No? 52 araw lamang nila nagawa. So kaya tayo po, kung sa tingin natin parang yung wall ng bahay natin, tagilid, wall of relationship sa family, wall of may problema sa relasyon ng mag-asawa o anak, no? O sa kaibigan, may problema sa business nyo, medyo nagkakaroon ng trouble, iayos natin, no? Sabi nga ni Miles Monroe, sabi niya, management, importante yung management eh. Management is the secret of prosperity. Pag nagkamali ka ng pagmamanage
sa kung anong merong ka. Halimbawa, lalo yung business o kahit church, no? O anumang minamanage mo. Pag nagkamali ka ng pagmamanage dyan, meron nga tayong kapatiran no? Maganda yung business nila, umuunlad yung pandisalan, tinapay, no? Na-mismanage yung isang outreach nila, napabayaan, nawala tuloy, at nagsasuffer sila dahil hindi na ma-manage ng tama, no? Kaya kung ano man ang meron tayo ngayon, importante yung management, no? Mapangalagaan, mapatakbo ng ayos, mailagay sa tama ang lahat, at syempre importante yung mga right people, no? Nakatuwang mong gumagawa doon sa ipinagkatiwala ng Diyos sa atin. Kasi pagka nagkaroon ka ng tauhan na sala at problemado at walang alam, no? Katulad sa isang pinapagawa mong bahay, halimbawa, walang alam doon sa kuryente, walang alam sa pagpaplatada, kinuha mo, ang kalalabasan ng pader mo, baluktot, o yung pintuan mo, halimbawa, di ba may mga hulog pa yan no? Kasi pag sala yung pinto, tagilid, hinuhulugan yan no? May mga sukat-sukat yan. At maging si Kuya Eric, alam yan, ng mga engineer, mga forma, alam nila yan, no? Maging sa spiritual at sa Panginoon, sa isang business o trabaho, pag na-mismanage mo yan, mawawala iyan, mapapabayaan, babaksak at masisira. So kaya yung ministry po natin, ginagawa po natin ang lahat na marating ang Mindanao, ang Norte, ang South, lahat pinupuntahan natin. Kaya minsan bira nyo kumakasama, o minsan once a month, o minsan hindi pa. Kasi nga, hindi lang itong ibinibigay ni Lord sa atin. Marami po iyan, lalaki po iyan. So gusto natin sila lahat maabot. Gusto natin matouch natin sila, no? Maabot natin sila at ma-meet ng personal sila, no? So kaya nga, praise God, ito ang ipinagkatiwala ng Panginoon sa atin. Kaya ngayong umagang ito, praise God, tayo ay lumapit sa Panginoon at magpasyasa tayo sa Kanya, no? Ang sabi ng awit, no? Yung Tagalog ba? Ano yun? Na-practice niyo ba yun? Salamat Panginoon. Ayan, puso ko'y iyong sinisiyasat, no? Buhay ko'y iyong alam. Ang lahat kong lihim, o Yahweh, no? Walang natatago kay Lord. Alam niya na kung ang bahay natin, ang pamilya natin, ang sarili natin, yung prayer life natin, lahat yan walang nakatago kay Lord. No? Pasiyasa tayo sa Panginoon. Sige, awitin natin ito bago tayo mag-pray. Puso ko iyong sinisiyasa. Buhay ko'y iyong alam. Ang lahat kong lihim, o Yahweh, ay tiyak mo nga nalalaman. Ang lahat ng aking ginagawa sa'yo ay hindi lingid. Ang lahat kong lihim, o Yahweh, ay tiyak mo ngang nababati. Salamat, Panginoon, kilala mo ako. Ang lahat ng bagay ay dinigit sa'yo. Salamat, Panginoon, tinutuwid mo ako. Ikaw lang ang may alam ng aking panutunguhan. Salamat,
Tanging ang Diyos lamang ang nakakaalam ng ating patutunguhan, ng ating bukas, ng ating ngayon at kahapon. Habang tayong lahat ay may hininga at buhay, sama-sama nating itayo, iayos ang mga nakikita nating wall na sinisira ng kaaway. Ang ating personal na relasyon sa Diyos, iayos natin ang mga walls sa ating tahanan, ang relasyon. Sa oras na ito, sa ating Diyos ay walang lingid, walang lihim, lahat ay ihahayag, lahat ay ibubunyag. Mga kapatid, mga magulang, ngayong umaga na ito, sama-sama tayong muli na dumulog sa Diyos. Kausapin natin siya personally. Maging kayo pong nasa inyo inyong tahanan. Kung sa tingin ninyo ay hindi maayos ang inyong personal na relasyon sa Diyos, hindi maayos ang inyong wall of love sa inyong mahal sa buhay, wall of communication, baka merong wall of unforgiving spirit sa inyo na nasisira, wall of bitterness, wall of envyings, jealousy, pride. Iayos natin yung ating mga haligi ng buhay Kristiyano natin. Sama-sama tayong mag-pray, kausapin natin ang Panginoon. Tulad ni Nehemiah, let us ask God, Lord, forgive me, forgive my sin, my family, my descendants, my grandfather, mother, our personal relationship with God, baka may problema. Yes, Lord, we are here, O God. We humble ourselves unto you, Lord. We ask your grace, your mercy, your favor. Lord, make us righteous before you, O God. Nais naming maging tama kaming leader mo, Panginoon. Tama kaming mga tagapanguna mo tulad ni Nehemiah. O God, Lord, sa umaga pong ito, continue, Lord, to fill us with your love, with your grace. Lord, salamat po, Panginoon. Handa kaming tuparin lakaran ng ipinapagawa mo po sa amin. Habang kami may buhay at lakas, hindi kami hinto ng pagganap ng tungkulin na ipinapagawa mo po sa amin. Lord, salamat, O God. We want to duplicate ourselves. We want to produce ourselves, O God. Lord, na katulad namin ay maproduce kami, makapag-produce kami ng mga tamang taong katulad ng bawat isa. Lord, salamat po, Panginoon. Yes, Lord. Hallelujah, hallelujah. Salamat, Panginoon. Salamat, salamat. Yes, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Salamat, Panginoon. Tinutuwid mo ako. Ang lahat ng bagay ay dinilid sa'yo. Salamat, Panginoon. Tinutuwid mo ako. Ikaw lang ang may alam ng aking patutunguhan. Salamat,
ka sa buhay ng bawat isa. Hayaan mo, Panginoon, ang buhay naming ito'y maging kagamit-gamit sa iyo, ayon sa iyong pagkakatawag at pagkakapili sa amin. Lord, continue, Lord, to release, oh God, your passion, your compassion sa aming mga puso. Lord, hayaan mo, Lord, na kami pong lahat ay maging tama at maayos sa iyong harapan upang kami makapag-produce ng katulad din namin, O Lord. Salamat, Father God. Katulad po ni Nehemiah, Panginoon, sa kabila ng mga merong persecution, ridicule, hindi sila huminto ng pagdulog sa iyong trona ng biyaya. Hindi sila huminto ng paggawa ng wall na nawasak at nasira. Hanggang ito'y natapos po nila. Salamat po, Panginoon. Lord, pinagpala mo ng iyong mga anak ngayong umagang ito. We will never stop, O God, doing good for your glory alone. We thank you, Lord. We honor you. Pinagpala mo ng bawat isa ngayong umaga. Thank you, Father. We give you honor. We give you praise and glory. In Jesus' name. Amen, amen, amen. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Amen. Sige, maupo tayo muna. Amen. Praise God. Amen. Iyay. Amen. Amen. Good morning po. Ang ganda po nung unang kanta natin kanina, no? Sabi doon, di papayag ang Diyos na hindi ka pagpalain, di ba? Amen. Pero may kasunod po yung lyrics, di ba? Sabi doon, kung ikaw ay susunod. So ang Diyos po hindi siya papayag na hindi tayo pagpalain kapag sumusunod po tayo sa Kanya. Amen. Sige po, basahin ko lang po dito sa 1 Chronicles 29. Yung topic po natin is about building the wall, di ba? Pero dito po, ito po ay about sa offerings for building the temple. Sabi po dito, verse 1, furthermore, King David said to all the assembly, my son Solomon, whom alone God has chosen, is young and inexperienced. And the work is great, because the temple is not for man, but for the Lord God. So parang sa ano rin po natin, sa giving natin, yung mga tithes and offering po natin, it's for the Lord God, hindi po yan para sa tao. Sabi po sa verse 2, now for the house of my God, I have prepared with all my might. Gold for things to be made of gold, silver for things of silver, bronze for things of bronze, iron for things of iron, wood for things of wood, onyx stones, stones to be set, glistening stones of various colors, all kinds of precious stones and marble stubs in abundance. Kung titignan po natin yung verse 2, parang lahat po talaga ng kayamanan ni King David, inalay po niya sa Panginoon. Moreover, because I have set my affection on the house of my God, I have given to the house of my God, over and above all that I have prepared for the holy house, my own special treasure of gold and silver. Verse 4, 3,000 talents of gold of the gold of Ophir and 7,000 talents of refined silver to overlay the walls of the houses. The gold for things of gold and the silver for things of silver, and for all kinds of work to be done by the hands of craftsmen. Who then is willing to consecrate himself this day to the Lord? Sino po ba yung sa atin willing i-consecrate yung sarili natin sa Panginoon? Or sino ba yung willing sa atin na ibalik sa Panginoon yung dapat sa Panginoon? Then the leaders of the fathers of houses, yun nga yung sinabi po kanina, di ba? Yung number 2 po natin, right leader. So sabi po dito sa verse 6, then the leaders of the fathers houses, leaders of tribes of Israel, the captains of thousands of hundreds, with the officers over the king's work, offered willingly. So kung titignan po natin dito yung mga leader po yung nauna na nagbigay willingly para mabuild yung
yung house, yung temple na pinapagawa ni King David. Then verse 7, they gave for the work of the house of God 5,000 talents and 10,000 darics of gold, 10,000 talents of silver, 18,000 talents of bronze, and 100,000 talents of iron. And whoever had precious stones gave them to the treasury of the house of the Lord into the hand of Jehiel the Gershonite. Then the people rejoiced, for they had offered willingly, because with a loyal heart they had offered willingly to the Lord. And King David also rejoiced greatly. So skip ko lang po, sabi dito sa verse 14, but who am I and who are my people? Sabi dito ni King David, who am I and who are my people that we should be able to offer so willingly as this? For all things come from you, and of your own we have given you. So, yun nga po, lahat po ng offering and tithes natin, alam naman po natin na nanggagaling po ito sa Panginoon, di ba? So, sino ba tayo para hindi ibalik or hindi ibigay yung mga tithes and offering natin sa Panginoon? And, yun nga, through our tithes and offering, dito naman po natin na experience yung blessing na pinagkakalob ng Lord sa atin, di ba? And yun nga po, I encourage everyone na magbigay po tayo ng tithes and offering natin. And yung mga bata po natin dito, yung mga maliliit pa, turuan po natin sila or i-train po natin sila na ibigay yung kanilang tithes and offering sa Panginoon. Kasi, yun po, naalala ko lang kanina, yun nga, before, di ba, lumaki po kami sa church. And yung parents ko po, sila, papa and si mama, ever since po nung mga bata po kami, tinuruan na po nila kami na ibigay yung tithes para sa Panginoon. Imagine nyo po, parang kanina ko lang naalala, nung elementary po ako, ang baon ko po everyday nun sa school is 5 pesos. So in 1 week, may 25 pesos ako na baon. So yung 250 po, binabalik ko po yun sa Panginoon, yung tithes na yun. Kung titingnan po natin sa mga maliliit, sa mga bata, maliit siya, di ba? Pero pag na-train po natin sila, na-train tayo na ibigay yung para sa Panginoon, kahit gaano po yan kaliit, darating po yung time na ang Lord po yung magpapalaki niyan. And true enough po talagang glory to God, hindi naman po sa pagmamalaki or ano. Pero ngayon po na-experience namin na makapag-tithes and offering na above dun sa na-imagine namin na alam niyo yun talagang if we learn to establish ourselves na makapagbigay sa Panginoon sa maliit na bagay, pag napagkatiwalaan po tayo ng Panginoon, pagkakatiwalaan din po tayo sa malaking bagay. Amen? So let's pray po for our tithes and offering. Ready po natin. Yes, Lord, maraming salamat, Panginoon, sa araw na ito. Thank you, Lord, na Ikaw, Lord, ang nagbibigay, Panginoon, ng pagpapala sa amin, O God, sa aming finances, Lord. Maraming salamat dahil alam namin, O God, we acknowledge, Lord, that everything we have, Panginoon, nanggagaling sa inyo, O God. And Lord, as we give our tithes and offering today, Lord, pagpalain mo ang mga pera na ito, O God, Lord, and Ikaw, Lord, ang magbalik pa, Panginoon, at magpalago, Panginoon, ng aming mga ginagawa, O God. Lord, bless the works of our hands, Panginoon, each and every one of us, Panginoon, maging ang mga bata, Panginoon, na magbibigay, Panginoon. Lord, teach them young, Panginoon. Teach them, Panginoon, na as their young age, Panginoon, na matrain po sila, Panginoon, na makapagbigay sa inyo, O God. And Lord, Ikaw, Lord, ang nakakailang, Panginoon, ng aming patutunguhan, O God. Lord, maraming salamat sa araw na ito. Pagpalain niyo po, Lord, ang bawat isa, O God, na magbibigay ng kanilang handog, Panginoon, ng kanilang tithes and offering, O God. And Lord, I speak blessing, Lord, sa kanilang buhay, Panginoon. We thank you, O God. We praise you. In Jesus' name we pray. Amen. You give life, you are love, you bring light to the darkness, you give hope, you restore every heart that is broken.
out our praise, it's your breath in our lungs. So we pour out our praise to you only. You give life, you are love, you bring light to the darkness, you give hope, you restore every heart that is broken. Great are you, Lord. It's your breath in our lungs, so we pour out our praise. We pour out our praise. It's your breath in our lungs, so we pour out our praise to you only. It's your breath in our lungs, so we pour out our praise. We pour out our praise. It's your breath in our lungs, so we pour out our praise to you only. No, the earth will shout your praise. Our hearts will cry, this bones will sing. Great are you, Lord. No, the earth will shout your praise. Our hearts will cry, this bones will sing. Great are you, Lord. But no, the earth will shout your praise. Our hearts will cry, this bones will sing. Great are you, Lord. It's your breath in our lungs, so we pour out our praise. Oh, pour out our praise. It's your breath in our lungs, so we pour out our praise to you only. It's your breath in our lungs, so we pour out our praise. We pour out our praise. It's your breath in our lungs, so we pour out our praise to you only. Amen. Praise the Lord. Katulad po ng ating napakinggan ngayon, napakahalaga ng prayer. Kaya po, patuloy nating pinapaalalahanan ang bawat isa, Katulad po ng ating mga schedule for prayers, wag po natin tong naroon na habi nga po kaligtaan, na habi nga po dahil alam natin may ginagawa ang Diyos. Amen? Hindi po nasasayang ang bawat panalangin. Yung don't watch na mga nanay, don't watch na mga tatay, napakahalaga po nun. At katulad nga po nung isa sa naroon po na in-announce na right leader produces right leader din, kaya lagi tayong mayroong feeding, spiritual feeding, spiritual habi nga po ay encouragement sa ating mga pastors, sa ating mga leaders. Kaya mag-join po kayo sa every Tuesday night sa Zoom. Kaya napakahalaga po nun. Naroon po na ipinapadala po ni Pastora Chic yung link every
bago po naroon na magkaroon ng Zoom meeting. At ito po ay makikita natin na kung ang ating pong Don't Watch ay halimbawa po taga Cavite lamang po, no? Pero sa Zoom po, lahat po ng ating mga leaders mula sa Mindoro, sa ang tawag dito, Pangasinan, Zambales, tayo po ay sama-sama doon. Kaya napakahalaga po doon. Kung hindi pa kayo nakaka-join, mag-join po kayo dahil napakahalaga po na malahat ng ministry heads, naroon po na mag-join tayo. At praise the Lord dahil naroon po na tayo po ay mahahasa doon para po tayo ay maging isang good leader katulad na Nehemiah na naroon na magkakaroon ng mind to work, no? Walang magiging hadlang para hindi natin pagpatuloy yung ipinagagawa ng ating Panginoon. Kaya purihin po ang ating Panginoon at gayon din yung sa soaking nung Friday ay mga men's, no? Tatay, binata, o ano pa man, basta ikaw ay lalaki, no? Kayo ay naka-schedule every second Friday of the month. Natuloy ba nung Friday? Ayan, praise the Lord, no? At sa Friday naman, mga kababaihan po, ang nanay ka man, dalaga ka man, tayo po yung required na magsama-sama sa soaking, no? Bumabad sa presensya ng Diyos, manalangin, at hingin natin yung compassion na nanggagaling sa ating Panginoon. I praise the Lord dahil nakita ko po yung kapangyarihan ng panalangin. Sa nangyayari po ngayon, yung nangyari kay Aura, yung nangyari dun sa nag-present ng, sabi nga it is a blasphemy, marami po ang nabubuksan sa katotohanan. Amen? No, nakikita nila na yung espiritong yon ay hindi talaga kailangang naroon na manguna, kaya sabi nga marami mga senators, marami na mga nasa legislative, talagang nagkakaroon ngayon ng na wag ituloy yung bill. Dahil hindi pa nga naipapasa yung bill, marami nang sabi nga po ay naroon na sumusobra na, no? Ipinakikita lang po ito ng ating Panginoon. And I know and believe, ito po ay dahil sa panalangin na patuloy na ginagawa ng mga leader ng ating Panginoon. Amen? No, dahil sabi nga po, the prayer of a righteous man availeth much. Kaya wag po tayong manghinawa na minsan ay naroon na bakit parang wala yatang nangyayari sa panalangin natin. Bakit parang negative pa ang nangyayari. Pero alam niyo po doon, kung bukas po ang ating mga puso't isipan, you can see beyond. Ang makikita natin ay yung ginagawa ng ating Panginoon. No? Kaya po naroon po na ang ipinakita po ng Panginoon, yung magandang marami ang nabubuksan sa katotohanan na ang espiritu na yon ay naroon na marami talagang sabi nga po ay sabi nga aalis, no, o hindi na matutuwa, no, hindi katulad noon na yung sa mall, yung umihilang doon sa naging masyado ng pinalaki nila, no? Pero ngayon talagang gumagawa po ang ating Panginoon. Amen? Kumikilos siya. At naroon po na alam ko, in His perfect time, kung paano lagi nating hinihingi ng tawad ang kasalanan ng ating mga ninuno, hinihingi ng tawad yung kasalanan ng ating mga kapwa Pilipino, alam natin, no? God is healing our land. Amen? Kaya wag po tayong manawa na tayo ay manalangin. Katulad po ng tema ngayon, no? yung pong kapahayagan na nais ng Diyos na matanggap natin. Praise the Lord. At sa pagkakataon na ito, nabanggit ko na lahat, Yan. Third Friday, sa Friday po, women's sa soaking po, At sa pagkakataon na ito, bago tayo dumako sa ating closing prayer, i-welcome po muna natin, meron tayo mga first-timers. Amen. No? At sa ating mga first-timers, alam ko po na ito ay hindi aksidente. Ang Diyos ang tumawag at pumili sa inyo, siya ang naroon na nagdala sa inyo sa lugar na ito. Gusto kong tawagan si Gio Hernandez. Amen. Pwede tumayo? Praise the Lord. Si Grace Giral.
Amen. At saka si Yasiel Villarico. Amen. Sino nag-invite sa inyo? Si Angel? Yung yung ating mga dancers. Praise God. No? Nagbunga na yung inyong pagiging leader. Pwedeng anyayahan yung ating mga first-timers dito sa harapan? Sige, praise God. At nagkaroon na ng courage ang ating yung ating mga dancers. Amen. Mga kaklase nila kayo? Yan. Praise the Lord. Sa oras na ito, nais natin silang i-welcome. Ang gawain na ito ay gawain ng Jesus Be Lifted Up Church. Sa church na ito, wala tayong itataas anumang sekta o relihiyon. Ang itataas lamang natin dito ay ang ating Panginoong Yesus na nagsabi, siya lang ang daan, ang buhay at ang katotohanan. Walang makararating sa Ama maliban sa ating Panginoong Yesus. Kaya sa gawain na ito, ang nais lamang namin ipakilala sa inyo ay walang iba kundi ang ating Panginoong Yesus na siyang tumawag at pumili sa atin. Sabi nga, hindi aksidente na kayo ay inimbitahan. Ito ay plano ng Diyos sa inyong buhay sapagkat isa kayo sa pinili ng Diyos para maging leader niya na ipahayag ang kanyang kadakilaan. Amen. Kaya sa pagkakataon na ito, bago namin kayo naroon na patuloy na welcome, nais ko lang kayo na ipanalangin. At sa pagkakataon na ito, sabi nga ay una, kaya kayo na imbitahan nila Angel dahil mahal kayo ng ating Panginoon. Ang sabi sa Bible, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, and whomsoever believeth on Him will not perish, but have everlasting life. At alam ko na sa inyong paaralan ay punong-puno kayo ng salita ng Diyos, no? Dahil sabi nga ay naroon na talagang isa sa requirement na ang salita ng Diyos ay maitanim sa inyong mga puso. At alam ko na ang mga salita na yon na itinanim ng Diyos sa puso nyo, ito ay magagamit nyo. Dahil ang sabi ng Panginoon, His plan for you is a plan of peace and not of evil, that you might have an expected end. Kaya patuloy lang natin ipagkatiwala ang buhay natin sa ating Panginoong Yesus. Amen. Tayo manalangin. Ama namin Diyos, salamat po sa buhay ni Gio, ni Grace, na maging ni Yasiel, O God. Salamat sa buhay ng mga batang ito, Panginoon, na kung saan, O Diyos, alam ko po na sa kanila pong paaralan, naroon, O Diyos, ang mga salita nyo ay naroon na ay nilagay, Lord, na mga ito sa kanilang mga puso. Huwag nyo hayaan na ito ay memorize lang nila. Hayaan nyo, O Diyos, na katulad ni Haring David, your words have I hidden in my heart that I might not sin against Thee. Ang mga salitang yon, Panginoon, ay tunay na tumimo sa kanilang mga puso at makita nila ang katotohanan nito, makita nila ang buhay na salita nyo, ang kikilo sa kanilang mga buhay. At naroon, Panginoon, idadirect nyo sila, Panginoon, sa pagkakatawag at pagkakapili nyo sa kanila. Patuloy po, Diyos, hallelujah, na bigyan nyo sila ng kagalakan na laging makinig na inyong salita. Bigyan nyo sila ng kagalakan na maglingkod sa inyo, Panginoon. Anumang talento ang pinagkaloob nyo sa kanila ay magamit lamang nila para sa kapurihan ng inyong banal na pangalan. Pagpalain nyo po sila, O Diyos, at hayaan nyo, O Diyos, hallelujah. Patuloy po, Panginoon, hallelujah, na kung plano nyo po na sila ay dito lumago, Father God, I pray, bring them back, O God, at hayaan nyo, Lord, minsan makita nyo na sila rin ay isa sa lingkod nyo, isa sa leader nyo, Panginoon, na gagamitin nyo to build the walls of Jerusalem. Father, we entrust their life unto you. We declare, O God, your favor, your blessing over their life in the name of Jesus. This we pray. Amen and amen. Let's welcome them. Yan. Tumayo tayong lahat. I-welcome natin sila. Ikaw ay aking kapatid, minamahal kong
At ibalik natin sa ating Panginoon ang lahat ng papuri, lahat ng pasalamat, lahat ng kalwalhatian. Sa iyo ang papuri, tinatawagan ko magka-close ang prayer. Pasasalamat aming Diyos. Kalwalhatian at karangalan alay sa'yo. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Pag ika'y kasama, kung ano ang ligayang nadarama. May pag-asa akong nakikita pagkapiling ka. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y narito. Ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, tunay nga dakilang Diyos, kami po'y nagpupuri. Kami po'y nagpapasalamat sa iyo. Kami po ay tunay, Panginoon, O God, na nagagalak sa katagumpayan ng gawain sa umagang ito. Lord, salamat po ng marami dahil hindi mo po hinayaan na mahadlangan ng anumang gawa ng kaaway, O God, na maihayag ang iyong mga salita sa umagang ito. Na kung saan dakilang Diyos, O God, tunay nga pong kailangan at napapanahon, Panginoon, O God, lalo na po sa mga last days na ito, Lord. Thank you for your message, O God, na tunay nga pong patuloy mo kaming tinuturuan. Sinasabi mo sa amin ang mga bagay na kailangan namin, Panginoon, O God, upang, Lord, ang kingdom mo ay patuloy na mabuild namin, Panginoon, sa mundong ito. Hindi lang po sa lugar na kung saan naroon kami, kundi maging sa ibang lugar, dakilang Diyos, O God. At Lord, upang patuloy din po namin na magawa ang kalooban mo, ang mandato mo, Panginoon, O God, sa amin pong church na ito na pinagkatiwala mo sa amin, O God. Thank you for equipping us today, Lord God, ng mga qualities, O God, na dapat naming tanglayin, Panginoon, O God, upang kaming lahat, Panginoon, O God, ay maging kaisa at kabahagi, Panginoon, O God, upang patuloy na i-build, O God, ang wall ng kingdom mo, O Lord, at ang wall ng ministeryong ito, Panginoon, O God. Salamat po ng marami. Salamat, Panginoon, sa iyong anak na ginamit, Lord God, the man of the Lord, sa
hallelujah, the man of this church, oh God, sunod sa iyo, Panginoon. Na tunay nga po, Lord, ginamit mo pang maipayag ang mensaheng ito. Patuloy namin siyang itinataas sa iyo, Panginoon, oh God. We continue, Panginoon, oh God, to pray that you continue to anoint him, Lord, to bless him, Lord, to guide him, Lord, to protect him, oh Lord, sa lahat ng kanyang ginagawa, Panginoon. At dalangin po namin para sa aming mahal na bishop na continue, Lord, to open his spiritual eyes and ears, oh God. Maliwanag niyang marinig ang mga revelation mo, ang mga instruction mo, Panginoon, oh God, and give him the knowledge, the wisdom, Lord, para ang lahat ng ito'y magawa niya, Panginoon, oh God. Hallelujah, Lord. Salamat po, Panginoon, oh God. Hindi mo siya pababayaan, Panginoon. Lagi mo siyang sasamahan, Lord. At tunay nga po, Lord, hallelujah, gagamitin mo siya mightily, Lord, to build, Panginoon, oh God, your kingdom, to build this ministeryo, Lord, and to build, oh God, ang lahat ng mga sira, Panginoon, oh God, na nais mong gamitin siya, Panginoon, upang ito ay manumbalik, Panginoon, oh God, for your glory alone, oh God. Lord, bigyan mo siya lagi ng kalakasan ng katawan, magandang kalusugan, and thank you, Father God, ang kagalakan, Panginoon, oh God, at ang excitement, katapatan, ay laging nasa puso niya upang gawin ang kalooban mo, Panginoon. Thank you, Lord, for supporting him, Lord, sa lahat ng kanyang ginagawa. At sa amin pong mga nakinig, dakilang Diyos, salamat. Hindi kami aksidenteng naririto sa araw na ito. Panginoon, thank you. Lord, sa amin pong narinig, turuan mo kami na ito hindi lang namin narinig, kundi ito'y aming isagawa. Give us a prayerful heart, Lord God. A compassionate heart, oh God. Gawin mo kaming mga right leaders or right followers, oh God, na kung saan, Lord, magagawa namin ang kalooban mo. Lord, hindi patawarin mo kami kung sa mga nakarang araw, oh God, ay naging relax kami. Kung kami ay naging malahininga sa paglilingkod sa iyo, forgive us, Lord, at hayaan mong simula sa araw na ito, magawa namin ang kalooban mo to do your will, oh God, for your glory alone. Kaya, Lord, salamat po ng marami. Tunay ngang napakabuti mo. Dakila ka sa lahat. Hindi ka nagkukulang sa amin. Lord, sa kabila ng pagkukulang namin, patuloy mo kaming ini-equip. Patuloy mo kaming tinatawagan upang gawin ang kalooban mo, Panginoon. At nang sa iyong muling pagbabalik, marinig namin, oh God, ang sabi mo, well done, my good and faithful servant. At sa araw na ito, dakilang Diyos, salamat po ng marami. Punduin, Lord, ang aming mga puso, wag mong hayaang mawala sa aming mga puso ang mga salitang yun, Lord. At magawa po namin itong sandatag gabay sa amin pong pamumuhay, Lord God. At magamit namin ito upang anuman ang sira na kailangan naming i-reveal, magamit po namin ang mga salita mong ito. Thank you, Lord. Pagpalaan mo po ang nalalabing oras ng araw na ito. Pagpalaan mo ang bawat isa sa aming pag-uwi, sa aming pansamantalang tahanan. Thank you, Lord. Amin na pong idinideklara ang isang matagumpay na araw dahil inuna ka namin, dakilang Diyos, at pinuno mo ng iyong mga salita ang aming mga puso. Lord, salamat. We praise you. We glorify your name. In Jesus' mighty name we pray. Amen.